Hello guys, good morning na naman sa inyong lahat. Once again, Ping Biyahera here. Ayan. Ngayon po ay ipapasyal ko kayo sa bundok. Pupunta po tayo sa bukid ng aking papsi. Ayan guys, as you can see, medyo matarik, pababa, malalaking puno, medyo zigzag ang daan guys papunta doon. Kaya naman guys, mag-enjoy kayo dyan sa panonood sa paligid. Medyo matarik lang, medyo bangin kasi zigzag siya dyan. Ayan, sumakay lang kami ng bus. Ayan, makikita nyo dyan guys, medyo malalim na dyan. Kaya enjoy watching the paligid. Ayan, ganyan po ang daan papunta doon guys. Bibisita ako ngayon sa aking papsi na nandoon sa medyo malayo-layo din. Kaya nga, ayan, kikita nyo ang aking mga daliri nagbibideo. Kaya naman, mag-enjoy lang kayo dyan. Ayan, medyo malapit na tayo. Medyo malapit na tayo. Kaya guys, ayan guys, i-cut na lang natin ang video para makarating agad tayo doon sa bundok ng aking papsi. Malayo kasi. Punta akong bundok. Nasa bundok ako guys. Dito na ayan guys. Pakita ko sa inyo guys ang aking mga tanim. Joke lang. Ayan. Dito kami guys. Ayan na may okra. Kikita nyo yan mga tanim-tanim. May okra. May talong. Ito na Paps. Ito yung garden ni Papsi. May talong siya. May okra. May bungang okra, Paps. Gusto ko kamo yung okra. Ha? Ay, oo. Dami, oh. May kamatis din, oh. Bitik-tapi ko sa bunga yung kamatis, eh. Ayan, oh. May tanglad pa. Oh, may kamuting kahoy. Ayan, oh. Oh. Sarap manguha nito. Ang daming ano. Oh, ayan. Ang dami. May Tingnan mo. kamuting kahoy. Pahingi ako niyan. Talbos ng kamote. Ayun pa yun, Paps? Oh. Sa iyo pa rin? Hindi. Sa kabila naman yun. Hindi ko lang yung paharangan. Hanggang doon sa saging. Sa kabila din. Hanggang doon sa saging na yan, akin yun. Papunta roon. Manguha tayo talbos ng kamote. Doon. Saan? Saan? Palalamanin niya yan, eh. Di daw nagkakalaman din kukuhaan yan. Kaya walang kuha yan. Oh. Ganun. Sa kabila. Paano yan lalaki? Lalaki. Hindi. Di ba dapat daw tinatanggalan yan ng ano? Dami no. Ang dami ng Ay, may klabo pa. Maganda yan. Ganda pag nagbunga tong mga talong. Hello guys, nasa bukid tayo ngayon. Nagpapahinga tayo. Kaya naman medyo napagod si Ping Biyahera sa kakalakad kanina doon. Kaya ito, magpahangin muna tayo. Marami akong mga fans dito na mga bata. Nanonood daw pala sila ng aking mga vlogs. Kaya nung pumunta ako dito sa bukid, sabi nila, Ping Biyahera, Ping Biyahera. Sabi gano'n. Kaya syempre naman guys, nakakatuwa ng puso na tinatawag tayo sa ating pangalan sa YouTube, 'di ba? Ping Biyahera, Ping Biyahera. Kaya guys, sa Pasko may balak akong pamigay sa kanila bilang pasasalamat din. Yun, kung sa Pasko ay nandito pa ako, maswerte sila. Sana magkaroon ng sahod ulit si Ping Biyahera para makapagbigay tayo ng pamasko para sa mga batang ito. Diba?
kahit papano masaya tayo na makapagbigay ng pamasko sa kanila. Syempre fans din natin sila, kaya wag natin silang pabayaan. Kahit mga bata pa lang yan ay nanonood at nag-aabang sila ng ating mga bagong video uploads, di ba? Ang saya-saya bilang isang Ping Biyahera ay nakikilala na tayo kahit konti pa lang ang ating mga subscribers dyan. Kaya naman sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe my channel and don't forget to hit the bell for new updates. Shout out to Nidsumi, Glenn Ortega, Mescon Hong Kong, Rol Parim, Joy Buenavista, YD Giche, Annalisa Nismal, Kusina ni Patoyo, Hensa Vlogs, Bayot Ako Pero Rakista. Shout out sa inyong lahat dyan guys. Shout out kay Amids Traveler, my friend. Thank you sa inyong support guys. Ayan guys, nandito pa rin tayo sa bukid, pahinga pa rin. Ito sila yung mga fans ko na sinasabi kanina. Sila yan. Ayan, sana sa Pasko nandito pa si Ping Biyahera para mabigyan ko sila ng pamasko. Ayan. Masaya dito sa bukid kahit simpleng buhay lang. Ayan, kontento na sa simpleng kaligayahan. Laro-laro. Ayan guys, magpalaro tayo guys. Harap ka na, diretso, diretso. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. Follow. Kaliwa.